Manlain-lain na gulayan ang mahilingunyan sa Wakanda Garden kan Tabaco City District Jail sa Tabaco, Albay. May karabasa, may talong, may antak, pipino, ang mga nasabing gulayon. Mga PDL man mismo ang nagtanom. Oktubre kang nakaliis na taon kampunan ng Wakanda Garden. LGU Tabaco ang saro sa mga nagdunar kang mga pananom na aktibong maray sa pagsuporta sa mga programa kang pasilidad. Pagbibida ni Tabaco City District Jail Assistant Warden, Jail Inspector Alvin Urlain, libreng nakukonsumo ang mga PDL ang mga produkto sa garden. Bintay manda ang pagkakaigwaninda ning Wakanda Garden. Urug pang 341 ang sendang mga PDL. 23 sa mga ini ang mga babae. 318 naman ang mga lalaki. Yung product nila, sila po ang nagtanim, sila rin po ang magkukonsumo. Pwede po nilang ibigay sa kanilang pamilya kung sakaling dumala, kung sobra, or pinapaluto po nila para sa kanilang ang extra foods po. Nagkataon lang sir na nagka-pandemic tayo, kaya medyo naghigpit lang po kami. Pero pag in-announce na po ng sa ating DOH na pwede na uli mag face-to-face at mag-encounter yung ating mga PDL sa kanilang mga mahal sa buhay, i-open po natin to sa oras ng dalaw po nila. Abuton sa 20 metro ang kadakulaan kang garden. Sigun kay Urlain, plano panindaining pahiwason. Syerto kay Adang masustinaran kan Wakanda ang pangangaipo sa pagkakangan mga PDL. Libre na asin organic pa. Mag-expansion pa po kami, nakaprogram pa po yan, nalalagyan pa namin ng fish pond na may parang tulay-tulay para din po sa ating mga bisita, lalo na po sa ating mga bata na yung facility po namin ginagawa namin ng child-friendly. Mientras tanto, apwera sa Wakanda Garden, makukuaman sa loob ang pasilidad ang Bread of Love Bake Shop na pigpapadalagan kan mga babayeng PDL. Apwera sa Moist and Chewy Chocolate Crinkles na signature product ang nasambit na bake shop. Nagigibo naman sindaning maniba-iba pang pastries sa sin cakes na swak nagad sa mga espesyal na okasyon. Sa mga gusto ining purbaran, bisitahon sa nang sendang Facebook page. Pwede man na mag-text o mag-upload sa sendang cellphone number. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.